Ayan, no? So may mga iba't ibang kulay din na nahuli ni tatay. Ayan. So sa mainland, ito ay tinatawag na padas. Ayan, tignan natin. Ayan, no? Ayan. Grabe, sarap siguro na ito. Yan, ang ganda po ng nahuli dito. Yan, no? Yan, nilambat lang po. Grabe, iba't ibang kulay na isda. So, tunay na napakayaman ng karagatan dito sa bahaging ito ng Camiguin, dito sa Minabel. Kumukuha sila ng tinatawag na resa or isda na padas. Yan, no? Napakalawak talaga na itong coral beds nila dito sa Minabel. Grabe, oh. Imagine mo kung ilang mga resources ang makikita mo dito. Napakayaman, no? Talagang tamad na lang kung magugutom ka pa dito sa lugar na ito. Ay siguro tamad ka na lang talaga, diba? Sa dami pala ng natural resources dito, lalo na ang kanilang marine resources. Ayan. So kumukuha sila ng pupet. Ayan, no? Napakayaman talaga ng kalikasan dito sa Camiguin Island, no? Napakalawak na itong coral beds dito sa kanilang karagatan. Coral shallows ang tawag dito, kung saan pag low tide ay napakaraming crustaceans, mga echinoderms at mga maliliit na isda na natrap sa mga tidal pools dito sa lugar na ito. At makikita natin napakaraming mga makukuhang iba't ibang nilalang dito sa dagat. Yan, no? Dito pa lang napakarami ng isda. Ito ang mga tinatawag nating mga tidal shallows. So may mga nai-stranded dyan na mga nilalang, gaya ng mga crustaceans, mga isda, mga iba't ibang uri ng crabs. Diba? Meron pa nga minsan nakikita natin dito ay yung mga tinatawag nating sea mantis. Yan, no? Imagine that, oh. Dami nila, diba? So pag hinuli mo yan, makakaipong ka, napakarami yan. Oh. So sea cucumber. Yan, ang dami nila. Talagang ulam yan, diba? Dagat palang ulam na.